Hi mga kahon! Kahon, di ba? Bakit nga ba kahon? Kasi mag-unbox tayo ng marami ngayon. Dahil marami akong binili sa 10 at 11-11. Ang courtesy ang mga friendship. Hindi maglalakad. So ito mga kahon ay isang coffee maker na I think China brand. Na-deliver siya sa akin at binili ko siya ng November 11-11 ng sa Lazada. Parang 7 a.m. So, unbox natin siya and let's see kung anong meron sa loob. Kung masisiyahan ba tayo. So, and don't forget to hit subscribe and ano yung button? Like button. Like button. Sorry first time So, i-open na natin. So, sa mga kahon, mga thunders yung mga kasama ko ngayon. Pero sila yung una makakita. At saka, kasama mo mag-record. Ayan mo siya. Ay, may tissue. Ay, ay! Nagtawataon lang yung YouTube channel ko. Ay, tumatahol. May nagdalakan sa YouTube channel ko. May password ba? Ikaw ang magpapasok. Yung po naglakad sa harap, may tubig. Gago. Nasaan palagi mo mo na? Huwag muna. Ito na siya mga kahon. So, maganda naman siya sa labas. Ito nabili mo. Coffee machine. So, dahil nakasale siya noong 11-11, dati siyang 3.9, I think, ano na lang siya, 3,290. Malaki na siya. Nasaan yung ano mo? May laman? Ang ginagamit ko. Wala na pala akong basa. Na ganyan. Ay, hindi ako So, meron tayong puro Chinese na manual. Hindi ko alam kung paano ko ita-translate, no? So, titingnan na lang natin yung mga picture. So, ito siya mga kakakon. Taray ng foam. May foam yung ano. Ay, bongga. Ay! Ay, bongga. Wow. Ang bongga. Ito po siya mga... Ang bongga. Later, try natin kung effective natin. Ay! Yung po nakapula may COVID. So, ayan. So, maya-maya, bibigyan ko kayo ng feedback once na ma-install ko siya lahat. But for now, eto muna. Papo muna. Kahon. So, ito na. So, nagamit na namin yung aming coffee maker grinder. All-in siya. So, si coffee maker grinder, medyo Chinese lang talaga siya. So, ang hirap ng translation. So, kailangan ko ng Chinese person para ma-translate. But then, we just follow the mga pictures and all. Si grinder, as you can see, si coffee maker, meron siyang sariling grinder. So, yung beans niya, nag-grind. At the same time, coffee maker. 3-in-1 ganyan. Not unlike the ordinary that we have in the department store na kailangan grinded na yung kape para mailagay sa coffee maker. So, may challenge lang dito kasi yung saksakan yung tatlong pa pag ganun sa China
lang talaga. So, you just follow the picture. So, that medyo mas maganda. So, I'll be rating this product courtesy of my friend. Well, shout out to you, girl. Alam mo na, next time, sa susunod na request ka, baka naman. Ay, so, siya po, siya yung aray! Siya yung kapitbahay. Alam na kapitbahay namin. Aray! Tapos tama-tama sa pizza. Diba? So I'll be rating this product as, dahil sobrang mura niya, although puro Chinese character, but then may picture naman, a 5 out of 5. And shout out to you, Grace Garland. Baka naman next time, yung request ka, baka naman pag-iisipan ka sa susunod na YouTube channel. Sa susunod na YouTube channel ko. So, guys, yun lang for this product. So, I'll be asking for you to hit the like button and the Notification bell. notification bell. And don't forget to follow this channel. Marami tayong mga i-unbox sa mga susunod na episode. Thank you very much and have a good day. Bye!